hawaan lang, no? May matatanda kasi akong gagamba dito. Baka dito sa dulo ng video paglabanin natin. Kasi matatanda na to. Gusto ko lang pakita sa inyo paano sila lumaro. So, sandali, pause lang muna namin to. Then, pakitaan ko kayo ng isang laro lang. So ito mga kadya, matatandang gagamba na natin to. Pero ito kasi 3 times winner namin to, no? So tignan na lang natin kung nasa kanya pa rin yung pagiging alert ko niya saka yung tapang niya. 3 times winner to. Pero matanda na, no? So sa derby mismo, sa half fight to, 3 times na winner namin. Tapos ito namang itim mga kalaban niya. So 1 times winner lang to, 1 time lang pala. So matanda na rin to, nakawala na to, tapos nahanap ko lang ulit kasi dito, no? So tignan lang natin kung matatapang pa rin itong mga winner natin na gagamba. So matanda na nga. So harap ka. Harap. Maganda sa gitna, babe. Wala pa. Andun pa rin yung gigil nila, no? Mga winner kasi. So mga winner na gagamba yan. So expect nyo yan, baka hindi na bumitaw yan. Dito. Grabe yung itim, binalikan na pa. Bumalik ka pa. Doon ka nagkamali, bumalik ka. So yun yung mali nung itim, no? Binalikan niya. Ano ka? Hanggang habulin nyo. Sana? Natin mo. Sana? Parang talaga ang gigil na itong isa. Diba, no? So yun, tinamaan din nata siya. Grabe itong orange na to, ano? So, 3 times winner namin to. Ito, isang beses lang nanalo. Try natin pakitin. Wala. So, yun talaga mga kaji. Winner yung orange. So, papakawalan ko lang dun sa labas to. Kasi marami mga pwedeng paglagyan, no? So, tara. So, yan. Pakawalan na natin yan. So, dyan na lang yan sila, ano, pakawalan na natin kasi yung sa likod naman na ito mga kaji, mga halaman to. Sa likod niya, nandun, puro halaman naman yung nandun. So, pag umakyat sila dito, yan, katin nila yan, pwede silang pumunta din dito kasi mga halaman din yun sa likod niyan, puro nagtatanim ng halaman, no? Kasi dito, ganyan lang yung harapan niya, no? Ganyan. So, pakalapasin pa natin yan, saka patayin natin, kukondisyonin natin, no? So, yun lang mga kaji, God bless you all. Peace out.